Hi everyone, welcome back. It's me again, Irene. So guys, we're here in Baroy, Lanao del Norte, here in the Horizon Resort. So actually, ang laag for today is dito na ganoon supposed to be in Miss Oak, but then ingon sa ako ang sister nga gusto po daw siya nga magpo-attendance ito sa PBB, the Pangleby Bridge. So nalahos na lang po mi diri to enjoy and to celebrate sa mga birthday celebrant or mga Octoberians babies, October babies. So diri na mo i-celebrate. And guys, mga kalaag, tingnan nyo dyan, mingaw kayo, wala pa yung mga kamera gid pakyaw siguro ni namo mga around 20 mi kabuok, no? So overnight mi diri, and naman sa mga rooms over there in the left side diha sana siya ang location. So abangan kung anong mga activities namin dito. So guys, so prepare sa among mga foodies dito. Then later I will show you kung ano ang mga handa namin for our little celebration sa mga October babies. At mamaya makikilala ko sa inyo kung sino-sino yung nagbe-birthday for this month. Kalitra nag-upload. Nag-atik nga. Oh, nag-apil na tayo. Nag-abusyan at tuntiyan. Kasi nag-upload tayo. Kasi makuyangan ko. Kasi mama may mag-vlog na. Hello guys! Paling nag-anas kamera. Ang highlights. Mga kalaag, kini may highlight sa mo. Sige na, bata ni reklamo kay daghan ra kuno kayo. Unsa ba kuno ni? Tindahan ba? Tindahan. Oh. Reklamo mo po di ay. Pero dera paborito. Okay, happy birthday! Happy birthday AJ, who is celebrating his birthday yesterday. Oh. Sige, blow. Okay. Sige, ikaw na po ma. Sa baba, ma. Tungkol sa luto, ma. Paborito sa mga bata, oh. And the chef, si Ninins, si Tabang ni Yoyo. Oh, sige. Oh, si Mama po, mag-celebrate siya karong 15. Oh, blow your candle nga walay siga. Blow. Wala man, blow. Lighter ni mo dong. Okay. No. Oh, guys, kana si Agaw Senior na, guys. So, please follow, subscribe to his YouTube channel, Agaw Senior. Okay, blow. Ay, yellow na lang man. Wala na blow. Oh. Sige, blow. Oh, yellow di ay. Yay! Okay, blow. Yay! Sabay wala. Bata. Mabalik na mo kay. Grupo, ang TikTok, wala na ako ng balik ay. Napalong. Ulo lagi. Okay, manako pa yun. Bawal mo nang tubig. Happy. Record. Lupat na nga ron. Nahangin pa kayo. Ayaw ang kanta. Kandila, naupos na. Di pa. Ready, go! Ikaw na magpatunga kay kung magbitbitan na. Ayaw na kalaag, tanawa. Maghabi ko sa ulo. Happy
Naging tayo para sa... Alin na! Yan! Sana na ko yan. Sige, alin na! Nagluha-luha kayo akong mata. Si mama, nagsiwan ka to. Gamit ka mama. Ay, ikaw to nga ma! Dire, dito isa! Kitang duha diri hawin mo. Dito mata! Oh, dito. Dala ka nin! Tapos ka na ako, Nins. Dah, Dapat yung ulo, nasa bata. pagarian. Ay. Taasa kayo ni isa na yun. Di ba ka makita, Ling? Happy birthday. Okay, Laura. Kasiyangan yun, nahulog. Ay, baso to. Hanggang na, no? Ay, mamaliling ay baso doon. Gagana ba? Sudah ini dulu. Sacred place. Kena reception hall. Ito orang dah dito ang sugbaan. Sa gawas, pero wala yung mga aso-aso. Dito lang tindahan, lang office, function hall. Sugbaan area. No wristband, no entry. Ako kaya na wristband. Entry ko ano. A few moments later. So we're in the cabin 2. Iceberg ready. Cabin 2, good for 12 person. With one refrigerator, aircon, with a television. Then, yan. Oh, Panda! I did not know you knew how to speak French. Dayon kada ibabaw na ay one single bed on top, tapos double. Then CR. Ito ang kanilang CR. Wow! Dalawang banyo, dalawang comfort room. Dito na sa Grace, where are you? Got your back. Grabe. Murag na isunog higda-higda, guys. Okay, not feeling well, pero maglaan. La, gasulo raning bata. Kaya ranin niya. Okay ra ka. Nagsulo ra ang gamay, oh. Oh. Yapuning duha, oh. Video man eh. Ano siya mga guest dire sa cabin 2. Tapos dito ang guest. Oy, sige, videohan ti kalon. Nagsaka ni mo dito, videohan ti ka. Guys, ulan na yun tayo. Anak, kubait mo. Guys, Pura naman na wala. ulan na, ulan. Oray, dili ito na ni. Grabe kay ka-filter. Ano, makaputi ki siya. Kapilog. Video man eh, di ba na yung picture? Oh, diha. Oh.
Sige, ako na kang picture. Look at this. Oh. Oh, nasa dasi. Wawa. Uy, lalong biyak na. Oh, wala. Wala pa tayo room, mami. Wala pa tayo room. Ano kasi naman ko, me? Ano number? Cabin 2. Wala pa rin si Kusulo dito. Cabin 2. Cabin 2. Matangi mag-i-init ito po yan. Oh, only two? Only two? Cabin 2. Cabin. Ako. Kukunat. Oops. Pero sige naman ko gaano. Kaya ko niya. Bilang ko kayo lang kapag. A few moments later. Display din ni sorry. Ma'am, murag akong nabantayan, ma'am, kadaghan na juga nagtimpla ng itaw akong bolo. Oh, not sponsored na guys. Ay daghan. Abi nyo guys, diri na siya taman kataas ning file. Dayon lapad kay na siya dia karon, hurot-hurot. Palit ko spicy. Oh. Oh, dapat ini palit na po do. Dara guys, ipalit. Dahil nagtagas kay. Aga ko kay ag mga mugbo ra man akong kaya. Dayon, nagpa-refill na may kuan, ininit. Ikaduha na. Ikaduha na ng pa-refill og ininit. Tambal sa mga katugnaw kinaligo dito. Okay. Unya ani guys. Kape, ako nakakape na ko pero 1/3 ra kay mura na ako makaya ng way lang kape. Dayon, mukaon na din kurog panihapon ang mga nag-aligi. Aligi. Oh. Yeah. Naghang mga foodies dito. Gihiwa na gyud. Okay. Chance na mo official. The next day. Sige na. Si Mama na yung talong kanta. Ilara ko binuangan guys. Oh. Inuho na yan na dashboard mo yung video. Lagi. Cebu City me. Feel me po nato ng inana no.